Tara. Naranig mo doon kay ate mo. Ikaw, tigali ko. Ako kwarta. Nakasarsin ka. May tarong ba? Tana na. Tana. Nag-arsin. Bye-bye na rin ko. Bye-bye, Tikran. Bye! Arsin, parang Arsin. Di. Para mama. Arsin. Sige ka. Dali. Oy! Tana na, Arsin. Tana na. Bye-bye ko. Tari mo matog? Ha? Hindi balit sa tabalik Spanish tea. Hindi kayo. Iburot nila. Uy! Ay, pagdagan ko walang pagsakyanan.